Hi guys, good morning. For today's vlog is mag-unboxing tayo ng mga GoPro accessories natin. May in-order nga pala akong tatlong accessories dun sa GOPRO.com, dun sa site nila. Dumating ito ngayong umaga. Tinanggal ko lang siya sa box niya kasi ang hirap buksan. Kaya ito siya guys. Ito yung i-unbox natin ngayon. Yung light mat, medium mat, at saka yung last but not the least, battery spare with charger. Ayan guys, buksan na natin. Ayan guys, light mat. Buksan natin guys. Pangbilisan lang. Ayan guys. Ito yun guys oh. Ang liit niya lang guys. Tsaka may charger siya. Guys, ganito lang kaliit guys. At saka isang charger. Binili ko to ng $33. Naka-discount ako. Hindi ka sa site nila bibili. Mahal to guys, nasa 55. So subscription ako doon. Kaya naka-discount ako sa lahat ng mga accessories nila. Guys, ito siya guys. Ganito lang kaliit. At ito yung itsura niya guys. Ayan. Di ba masyado kita guys? At saka may kasama siyang manual kung paano siya gamitin. And guys, tabi na natin to, dito naman to sa kabila. Sa isa pala. Ayan guys. Yung medium mat niya. Ito yung lagayan ng light mat. Yung unang in-unbox natin. Ay, buksan na natin guys. Ayan na siya guys. May dalawang manual din siya kung paano ikabit sa GoPro natin. Yan. Ito siya guys. Tanggalin natin. Ito guys oh.
Nagkahalaga ito ng $55 guys. Nasa 79 to 79 US dollars pag sa tindahan ka lang bibili at hindi ka naka-subscribe doon sa site nila. Mura lang naman yung subscription nila guys, $50 sa isang taon na yon, at makakansela mo yon anytime. Ayan siya guys. Ang liliit lang pala tong mga to. Ayan guys, dito naman tayo sa spare batteries natin with chargers to guys. Nasa 49 yata to, pero nabili ko lang sa site nila na $33 US. Napakalaking halaga guys yung madi-discount natin pag mag-subscribe tayo dun sa site nila. Kaya nga lang 3 to 5 business days yung delivery nito. And guys, buksan na natin kasi excited na rin ako dito. Guys, pagpagsensyahan nyo na yung mga unboxing ko guys ha. Hindi kasi tayo professional guys eh. Para lang may ma-upload tayo ba. Stop it. Get some help. Wait a minute. Who are you? And guys, ito siya guys oh. Dual battery charger. Ayan guys. Ayan siya guys, yung manual niya kung paano siya gamitin. Ayan. Manual lang guys. Saka ito na siya guys. Yung battery natin. Ayan. Charger niya. Plastic din pala to. At sa wakas may spare battery na tayo. Ayan. Mabilis lang kasi malubat yung baterya ng ano guys, yung GoPro 9 natin. Kasi lalo na pag mataas yung resolution na gagamitin mo. Pag naka 5K, 4K ka, doon mabilis maubos yung battery mo at saka yung memory card mo. At saka may isang USB charging cable siya guys para dito. Ayan guys, hanggang dito na lang yung unboxing sa mga accessories natin. Salamat nga pala sa mga nanonood sa mga videos ko. At guys, sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, paki-like and share na lang at paki-click na rin yung notification bell para lalo kayong updated sa mga videos na i-upload ko. And guys, thank you and see you in the next one.